Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po muli si Tita Ching. Ngayong gabi po ay magluluto na ako ng hapunan. Time check is nearly 6 o'clock in the evening. Ayan, so I just wondered kung sino makakahula ang aking lulutuin na aming hapunan. Ito ang ating ingredients. Petchay. Meron po tayong corn in a cob. Oh dear. Onions. Mayroon po tayong spring onion for garnish. Mayroon din patis. Salt. Cubes, beef cubes. And a peppercorn, whole peppercorn. At may sili, guys. There's a chili. Yan, para sa sausawan nyo yan. Ang pinaka-main ingredients para mahulaan nyo na is, ayan, beef shank. So, magluluto tayo ng, yes, tama kayo, ng bulalo. Ayan. Luluto tayo ng bulalo, guys. Ayan. Ang ginamit ko po na lutuan ngayon ay yung tipong talagang lutuan sa probinsya. Ayan. Nagpapakulo po ako ng tubig. That is 3.5 liter. Yan ang unang-una po na gagawin natin. Maya-maya pag kulong-kulo na, ilalagay ko na yung ating beef shank. Okay, see you in a minute. Kulong-kulo na po ang ating tubig. Ayan. So, ilalagay na po natin ang ating, ayan, meat. Ayan. Pakukulaan natin. Ayan. Masarap po ngayon ang bulalo, lalo na dito dahil winter po ngayon, taglamig. Ayan. So, pababayaan lang po natin muna na kumulo dyan. Okay. Balikan po natin. Tingnan natin. Ayan, kulong-kulo na po siya. So, tatanggalin po natin yung mga scums. Ayan. So, hayaan lang po muna ulit natin siya na kumulo ng kumulo. So, ayan guys, inilagay ko na yung aking whole peppercorn at saka yung aking onions. So, pabayaan lang natin guys na kumulo ng about 2 to 3 hours and a low fire. Yan. Okay, so see you later. So, after 2 hours, guys, let's check how it looks like now. Oh. Wow. Malambot na. Yes, malambot na pero I think di pa siya masyadong malambot according to my liking. Okay, so gawin nating 3 hours, guys. Gawin nating 3 hours. Malapit na. Alright, guys. After 2.5 hours of slow cooking, we'll see now kung malambot na siya. Wow. Right, I think it's so malambot na guys.
So, malambot na. So, you can see now na ano-ano na yung ating meat, yung beef talagang malambot na. So, ilagay na natin ang ating patis. Okay. So, ilagay na natin guys yung patis. Timplahan na natin. At maglalagay din ako ng isang beef cubes para talagang masarap, malasang malasa. Ayan. At ilagay na natin yung ating mais. Ang mais, guys, lutuin lang natin about 15 minutes. Okay, so I'll be right back in 15 minutes. I cannot wait talaga na makahigop ng sabaw na mainit. After 15 minutes, guys, balik tayo. Okay, guys, after 15 minutes, tingnan na natin kung luto na yung ating corn. At tikman na rin natin kung okay na ba yung lasa. Okay. Sorry, it's yung ano talaga. Guys. Luto na, guys. So, lagyan muna, lagyan ko konti ng asin, guys. Lagyan ko lang ng konti. Kasi may sausawan naman na patis. Alright. Wow, ang sarap, guys. Sobrang sarap yung sabaw. Okay. So, ayan guys, luto na. Tayo'y maghahain. Ililipat na natin sa ating serving dish. Okay guys, i-arrange na po natin ang gulay, ang veg. Yung gulay po, hindi yung cabbage at saka yung petchay, hindi na po natin sila lulutuin kasi hayaan na lang natin siya na maluto sa init ng sabaw. Ayan, so ilalagay lang natin ganyan. Ayan. So, hayaan na lang natin na maluto sila sa init ng sabaw kasi sa talaga namang sobrang mainit. Ito yung petchay. Ayan. Ayan. Takam na ako sa sabaw. So, bubuhos natin dyan. So, yan. Ililipat na natin sa ating serving dish yung ating masarap na bulalo. Yan. Okay. Talaga namang wow. Mausok. Okay. Kikita natin yung bone marrow.
usok pa rin. Ayan. Oh, wow. Talagang malambot na guys. Okay. Ayan, so yung sabaw, lalagyan na po natin ng sabaw. So ito guys. Ayan. Ang ating special na bulalo. Okay guys, so gagawa tayo ng sausawan. Ito. Yung patis na may sili, my God. Tutulo ang uhog natin nito. Hugasan ko muna, guys. Yan. So, hiwa-hiwain na natin. Ayan. Masarap kasi guys ang mainit na sabaw pag ganito na taglamig. Pagka kasi winter guys, Diyos ko hindi ko malaman kung anong gagawin ko pag paano magpainit sa katawan. Kasi pag lagi naman nakabukas yung heater, sobrang mahal naman yung bills. Kaya gagawa tayo ng paraan para para tayo'y warm and comfort. So, ang sabaw na to ang magpapa-comfort sa atin at warm din at the same time. And then, tapos, wow, hihigop ka ng may sabaw, tapos may maanghang. Oh, wow, look at that. Okay. Then, lalagyan ko ng patis at lemon. Yan, lemon at patis. Okay, so mayroon akong tira na lemon. So, tignan natin. Ayan. I-squeeze natin. Para mas mabilis. Ito, cute ang squeezer natin. I-squeeze natin siya. Ayan. Okay, punong-puno. That is 2 tablespoons. Right, so lagyan na natin ng patis. Meron pa ba akong patis? Ayan, ubusin ko na to, kapiranggot na lang. Ayan, so ayan, ubos na ang patis ko. Pinalang ma-stack pa ako. Ito, ilagay na natin. 1 tablespoon muna and then titikman natin. Oh, nahulog. Tikman ko nga. Wow. Wow, sarap ng anghang niya. Tingnan natin kung sarap. Lagay ko na lang lahat. Yan. Wow, ang sarap guys. Ang sarap-sarap, sobra. Sobra sa sarap.
Sausawan pa lang yan, ha? Sausawan pa lang yan, guys. Alright. Ito na, guys, ang finished product. Ang napakasarap na bulalo ng Batangas. No, bulalo ng UK. Yan. Ang tawag ko dyan is the best bulalo in the UK. Ito, guys, kakain na ako. Sandamakmak na kanin, look. At kukuha ako ng ng aking sausawan. Lagay tayo sa isang maliit na lalagyan kasi para hindi yan. Okay, guys, let's eat. Sarap talaga. Ito, guys, oh. Sarap. Mainit na mainit pang sabaw. Tsaka kung makikita nyo yung laman niya ay napakalambot, oh. Kasi 3 hours ko po pinakuluan ng slow cooking talaga. Ayan. So, ayan, guys, kain muna ako para ma-enjoy ko yung aking bulalo. Sobrang sarap. So, thank you guys for watching, and kung di pa kayo nakapag-subscribe, guys, please click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ni Tita Ching. So, bye!